naririnag ang kaliskos. Ang tinog ng walis ng tagalines ng kalaya sa gitna ng katahimikan gabi. Malamig ang kalangitan sa gabi na ginit poran ang tagalines para kimitang para sa kanayang ikabibihay. Sa isang sulok ng kalaya, sa ilalim ng isang malakang pino, isang sangho ang inabandona. Mahina itong imayak nakpapakasakolang may makakita at tutulong sa kanaya. Nakilat ang tagalines nang makita ang bota habang naktatrabaho. Nakisa at kawa-awa ang sangho, walang tigil sa pakyak. Sino kaya ang may pisong maktapon ganitong bota? Pagkatapos ng ilang sandaling pag-alanghan, dali-dali siyang limapit, biniyat ang bota, at hindi tumahil sa pakyala at pakayakap dito. Namimilaw at nanlalamig ang buong katawan ng sangho. Ang manipis na talang nakabalot dito ay hindi sapat para labanan ang ginaf. Nawa siya ng labis. Mabilis niyang hinibat ang kanayang yakit at ipinayakap sa sangho, at palit-ilit na sinabi, Diyos ko, kawawa naman. Sa pagtingin sa maliit na nilalang sa kanayang harapan, gusto niya itong protektahan at mahalin. Bawat segundo ay mahalaga at ang bihayang sangho ay nasa bingit ng panganib. Kung pababayaan niya ito at alis, tiyak na mamamatay ito kinabukasan. Sa pagtingin sa kaibig-ibig na mukha bota, lalong tumindi ang kanayang pagnanais na mogang ina. Gusto niyang kalinga at protektahan ang kawa-awang bota. Hindi na siya nakatibili at nakpasaya siyang arihan ang bota. Sa ilalim may wahang liwanag ng biwan, biniyat niya ang bota sa kanayang habisa habang papalapit sa kanayang maripok na bahay sa isang maliit na eskinita. Natutulog ang asawa ni Rowena sa kama at nakilat nang marinig ang katok sa pinto. Pawisan siya at pabilong na nagtanong, sino an? Mabilis na sumagot si Rowena, ako tuwe maha akong nakaiwigaling sa trabaho ngayon. Pakbuksan mo akong pinto. Nakanga siya nang maliwag at dali-daling binuksan ang ilaw at dahan-dahang naglakad papunta sa pinto para buksan ito. Sa kanayang pagkakaimbing, nagtanong ang asawa ni Rowena, si Michiel, bakit ka imiwinang mohan ngayon? Mahigit alasina pa lang. Kailan ka ba imiwinang ganitong oras? May biglang nangyari at gusto kong sabihin sa iyo. Hindi ba pwedeng bikas na lang an? Habi na baka makabala tayo sa mga kapitbahay. Hindi naman masyadong madalin. Pakbuksan mo akong pinto at malalaman mo. Pagkatapos niyang magsalita, bumikas ang pinto at nakilat si Michiel nang makita ang kanayang asawa na may dalang isang sangho. Nakapikit at mahimbing na natutulog ang sangho at hindi imayak. Tinignan ni Michiel ang kanayang asawa at ang bota sa kanayang habisig, pinuing paktidida at paktataka, ano ito Rowena? Kanino itong bota? Nakita ko lang sa don kaya dinala ko rito. Kawawa kasi hindi ko kayang iwanan. May nakakalam ba nito? Habi na kaya sigurado akong wala. Pwede ba natin siyang ampinan? Nakakatilong na tayo, nakakatilong pa sa iba. Pero paano kung bumalik ang nanayang bota? Sa tingin ko walang babalik. Habi na kung may konsensya sila, hindi nila ito itatapon sa ilalim pino at pababayan sa lamang. Diyos ko. Pero dinala mo siya rito, paano na tayo? Biglaan ito, wala pa tayong naihanda. Hindi ba't matagal na tayong nakaangkat na magkaroon ng anak? Tingnan mo ito bilang isang pagkakataon na ibinigay ng langit at tanggapin natin. Tingnan mo napakagwapo at kaibig-ibig ang batang ito. Pero gusto mo ba talagang alahan ang batang ito? Michiel, ang pagkikita natin ng bota ay isang kapalaran. Gusto ko talagang mogang ina. Pagkatapos niyang magsalita, imiyak si Rowena at tumilo ang kanayang haliha. Tinignan ni Michiel ang namimilang mata ni Rowena at napino siya ang pagkabak at sakit. Limapit siya at niyakap ang kanayang asawa at pabilong na sinabi, sige, alahan natin ang batang ito. Matagal na rin naman tayong gustong magkaroon ng anak. Halika na kayong mag-ina sa loob. Sige po. Tinala ni Rowena ang bota sa loob ng bahay at nakpalitan ang mag-asawa sa pagbabantay at pagyela dito buong magdamag. Kinabukasan kailangang imalis ng mga si Michiel para magtrabaho sa konstruksyon kaya't sinabi niya sa kanayang asawa, Rowena, alis na ako. Mamaya pag-ibig ko bibili akong gatas para sa bota. Tingnan mo ang sitwasyon dito sa bahay at pumili kang kailangan. Sige, imalis ka na. Kaya ko na dito. Pagkalis ni Michiel, dali-daling biniyat ni Rowena ang bota at nakpunta sa buong kalay para himinging gatas.
Nagilat ang gatau sa kanilang lugar ng makita ang bata at nagtanong ay kaninong anak an. Ang aga-aga saan ka pupunta Rowena? Aling Joanna, sabi nila kapapanghanak lang manigang mo. Tweede bang makanging konting gatas para sa batang itu, gitom na siya. Kapapanghanak lang manigang ko. Pero sakitin mo mina ang tanong ko para malaman ko kung pwede ko ba siyang bahan. Sa totoo lang, nakita ko lang ang batang itu kapon. Itinapon siya sa gilid doon. Diyos ko. Sino ka ang walang piso ang gumawa nito? Sige, pimasok ka sa bahay at padaden ko siya. Sasabihin ko sa manigang ko. Salamat po. Pagkatapos makain ng gatas, paulit-ulit na nagpasalamat si Rowena sa mabait na kapitbahay at dali-daling imiwi. Sa pagtingin sa bata sa kaniyang harapan, ngumiti siya ng masaya at bumuhos ang damdamin pagiging ina. Tumilo ang kaniyang haliha at nagpasalamat siya sa kahangahangang regalong ito. Siguro itinakdang kapalaran na makita sila. Tiyak na paalagaan niya ang relasyon na ito at palalakihan itong mabiti. Naisip sandali si Rowena at nagpasang panghalanan ang bata na Andres, imasang lalaki itong ligtas at hindi na makakaranas ng animang pahirap. Tila naintindihan ni Andres ang damdamin ni Rowena kaya't napakabait nito at hindi masyadong imayak. Biyong araw akap niya si Andres at ayaw niya itong bitawan. Bago makita si Andres, malungkot ang biyahe ni Rowena at ang kaniyang asawa. Pareho silang ilila at limaki sa ampinan kaya't noong malapit sila sa isa't isa at nakpabahaging lahat. Mila sa pagiging magkaibigan, noong magkasintahan sila at nakpakasal. Inakala nilang magkakaroon sila ng masayang biyahe may asawa na may maraming anak, ngunit pagkatapos may sampung taong pagsasama, hindi pa rin nakbibintis si Rowena kahit na iminom na siya ang gamot at nakpatingin sa doktor, ngunit wala pa ring resulta. Nadismaya sina Rowena at Michiel at hindi na ganong kasaya ang kanilang relasyon. Nagpasaya si Michiel na iwanan ang kaniyang trabaho bilang tagalinis sa hobby at magtrabaho sa konstruksyon habang nanatili naman si Rowena sa kaniyang trabaho. Ang pagdating ni Andres ang nagdulot ng milang pagkabihayang pagmamahalan at pagmamalasakit ng mag-asawa sa isa't isa. Sa inang araw niya bilang ina, marami pa rin siyang hindi alam, ngunit sa pagtingin sa kaniyang anak, labis siyang sumaya. Limipas ang isang araw nang hindi niya namamalayan at timilim na. Akap niya ang kaniyang anak at hindi siya timahal sa pag-asa sa pagdating ng kaniyang asawa. Gusto niyang makasama nito ang kanilang anak nang mas matahal at madama ang kasiyahan pagiging ama. Sa malayo, imiwi si Michiel na may dalang mabigat na bag nang makita ang kaniyang asawa, ibinaba ni Rowena ang kaniyang anak sa kama at dali-daling tumakbo sa bakiran para tilinghan ang kaniyang asawa sa kaniyang hadala. Masayang humiti si Rowena sa kaniyang asawa, ano ang binili mo? Piro damit ng bata, mukhang mahanda at kaibig-ibig. Nakipagkwentuhan ako sa ilang tao sa labas kanina at narinig itong isang babaeng customer at binigyan niya ako nito. Bago pa lang at minsan lang nakamit kaya pwede pa. Napakalaking tulong. Maliwag na siyang makakasot ng mga ito. Nakaalala din ako kung saan ako kikiha ang damit para sa kanaya. Hindi ba siya nakilikot habang wala ako? Mabait naman siya, tulog lang buong araw. Mabiti naman. Hawan mo siya ang gatas. Bimili akong dalawang malaking lata. Sige, hahawa na akong gatas. Nakakalak ako at gusto kong magpasalamat sa iyo. Diyos ko, makasawa tayo. Hindi na kailangang magpasalamat. San ngayon magiging abala ka na sa pag-alaga sa kanaya. Magtis ka na lang ha. Hindi ako napapakot at sabay natin palalakihan ang ating anak ha. Pumapayag ako. Tiningnan ni Michiel ang kaniyang asawa at ngumiti. Kalimitan na natin ang mga dating tampihan, hinanakit at kalangkitan ha. Gusto kong maging magkasintahan tayo tilating dati para magkaroon ang ating anak ng pinakamasayang pamilya. Naman. Mahigpit na niyakap ni Rowena si Michiel at nakaramdam ng labis na kaligayahan. Alam mo, matagal ko nang hinihintay ang sandaling ito. Salamat dahil hindi mo ako iniwan. Nakaraan na ang nakaraan, kaya hayaan na natin ito. Hayanan ang kalangkitan, hiwag na natin itong isipin. Nakamali din ako sa pagpapalangkot sa iyo noon. Ngayong may anak na tayo, gusto kong makisigin sa trabaho ko at mag-alaga ng bata. Ano sa tingin mo? Tama ang inaisip mo.
King magta trabaho ka sa hobby, wala kang oras para mag-alagaan bata at lalaki ako, kaya baka maglikot siya king wala ka sa tabi niya. King ngayon magre-resig na ako. Sige paglaki na niya, saka na natin pag-isapan ilit. Masayang tinink na ni Rowena ang kanyang asawa at inisip ang isang magandang kinabukasan. Sa kasalikihan maririnig ang iyak ni Andres sa loob ng bahay, kaya dali-daling tumakbo ang mag-asawa papunta rito at sabay na inalo at pinainom ang hatas. Malapit nang lumubog ang araw at napakainit ang pakiramdam sa loob ng bahay. Alam nilang makakaroon ng kapahirap sa hinaharap, nahinit kang magtutulungan ang mag-asawa, tiyak na malalampasan nila ito. Sa panghanghalagang kanyang kamahalang, mabilis na limaki si Andres at naging isang napakagwapo at kaibig-ibig na bata. Nang dumating siya sa edad ng pagpasok sa kindergarten, ayaw ni Andres na iwan ang kanyang ina at pimasok sa paaralan. Iniyak siya at nagmakto, "Inay, gusto ko lang pong manatili sa bahay. Maging mabait ka, anak. Pimasok ka sa klase kasama ang iyong guro at ang iyong kakaibigan. Hapon. Pagkatapos ng klase susundan kita. Hindi ako pwede manatili kasama mo, anak ko. Hindi pwede, Andres, kailangan kong magtrabaho. Gusto mo bang magkaroon ng kabahong larian at makakandang damit? Gusto ko po. Kung ngayon maging mabait ka at makinig ka sa iyong guro. Sige po. Hinaplos ni Rowena ang anak niya, si Andres ay minto na rin sa pagyak. Hinawakan kagat ng guro ang kamay ni Andres papasok sa klase at tumayo na lang roon si Rowena at imalis na lang. Tumingin siya sa kanyang anak na naklalaki na nakakalak at nakalala si Rowena. Nakakalak siya na malisok at mo ang kanyang anak nahinit nakalala rin siya sa hindi niya alam kung paano siya makapagbibigay sa kanyang anak ng pinakamagandang biyay. Kapag nakaro ang kanyang anak nakakaubos rin itong pera. Nagtasasayon si Rowena na magtrabaho rin bilang construction worker kasama ang kanyang asawa ipang makahanap ng kita. Sa ina hindi pimayak ang kanyang manager nahinit pagkatapos makita ang sitwasyon sa kanyang pamilya tumango rin ang kanyang manager. Nagtrabaho si Rowena na hindi imaiwas sa hirap at pagod, nakikayang kapalang bihangin, nakalong semento mabilis na hinahanghan siya ang kataw at inti-inti ring napamal. Ang pagiging construction worker na pinuong araw nakakakita na ang pawis ni Rowena sa lahat ng oras. Nakikita niyang nahirap ang kanyang asawa, nakalala sa mahil at palagi ring pinagsasabihan ang kanyang asawa, "Pakinggan mo ako, kaya mo namang mahanap ng mas mahana trabaho kung gusto mo. Napakahirap ng trabahong ito, natatakot ako na hindi ka na malisok para magtrabaho dito. Hindi mo na kailangan pang mag-alala para sa akin. Napakalisok ko at dahil nagtatrabaho ako kasama ang asawa ko, masaya ako. Kahit gaano kahirap kakayanin ko. Sobrang swerte ko dahil pinakasalan kita, Rowena. Maswerte rin akong napanghasawa kita." Kaya't sumandal ang mag-asawa sa isa't isa at sinabihan ang isa't isa na magtrabaho at pinipilit si Andres sa pinakamagandang biyahe. Ngayong araw ay Sabado at walang pasok si Andres at himingi rin liyafa si Rowena para maprotektahan ang kanyang anak. Nakatingin sa kanyang anak na naklalaki na hindi timahal si Rowena sa pagiging masaya. Tahimik siyang nagpasalamat sa langit tungkol sa araw na iyon 5 taon na ang nakalipas. Kung hindi niya nakita si Andres, baka hindi niya na makikita ang kanyang sarili na kasing-saya niyan ngayon. Sa bahay, nakasama niya si Andres at kahit saan siya magpunta, sinisundan siya ni Andres. Kapag nagpunta sa palengke para bimiling pagkain, habang nagtatawaran si Rowena, hindi niya napansin si Andres. Nang matapos siyang bimili, nataran siya nang hindi niya nakita si Andres. Sana kaya nagpunta ang kanyang anak. May maliit na pagpabaya lang at nawala na agad. Iniyak si Rowena at simahaf, "Andres. Andres." Narinig ang pagmamakawa at pinuong sikaf ipinaramdam sa kanya ang labis na takot. Sinabi sa kanyang sitwasyon at inti-inting nakilat. Nagpunta ang lahat sa palengke para hanapin si Andres para tulungan si Rowena, hindi naman kalakihan ang palengke sa probinsya at tiyak na mahanap na lang siya. Pinatak nito ang sarili at hindi himinto at palagi ring nakapaligid sa kanya. Sa malayo, naririnig ang iyak ng bata at natarant na pumunta si Rowena doon nang makita ang kanyang anak na roon at kagat niyang niyakap ang kanyang anak, "Nandito na si nanay. Inay, natatakot ako sa iyo, nanay, minamahal kita. Bakit ka pumunta rito? Nakalala ako sa'yo. Natatakot ako na iwanan mo ako eh."
Imiyak at nakalala ang kanayang asawa. Nang sendan ako ang kotse, nawala ako. Nalilamay ako at hindi alam kung saan direksyon ako tutungo ipang makita ko. Diyos ko, hindi na ito mangyayari. Opo. Hawakan ang kamay ng iyong ina at sabihin na hiwag kang imalis. Inahawakan ang kamay ni inay. Hiwag kang makalala. Tinangnan na lang siya at hindi na pinakawalan ang kanayang anak. Ang pakiramdam na hindi niya napaparamdam ay pinong panlilimo at nakakatakot. Inisip ito mila nuwang siya ay pila na darama nito ang pakmamahong kanayang ina at ang kanayang anak para limabas dito. Sa katinayan, hindi na ito makakawa. Nang dumon sa kanayang bilihan, akat na binili ni Rowena ang kanayang anak sa isang sekong bahong larian. Simakaf si Andres malakas at nakastihan ito. O, enkhatan at palakan mo ito ha. Opo. Nakikipag-isap sa kanaya at hindi masayado nang tuminghan at lohang tuminghan sa kanayang larian. Hanggang sa paktilok, laha pa rin niya itong akap at ayaw na lang himiwalay. Nakpapakamot si Beno at lohang minamao ang kanayang ina palohang inolahan niya. Sa taong ito, kapag nakaoral na ang kanayang anak, naharap ang pamilya niya sa traidaya kapag nakaihan nang natutulog sa kanayang koma, mag-asawa at nakupo na nakikipag-isap sa kanilang asawa. Sa ngayon, may sinasabi ang manager ko na malapit nang makrenta ang pamilyang bahay at nakikiyoko ang insyuma ko. Ang laking tulungnan at napakahalang talaga. Ngayon, kimikita ang mga anak. Malaking halak ang pera. Pero nangan kailangan na kapag magtrabaho ka, kakailanganin mong humawang trabaho. Okay. Hiwag makalala. Kaya ko lahat. Bikas pagkatapos magtrabaho, ako na ang bahala sa lahat ng arrangement. Gusto kong humising ng mga para makapaglito ako, gutom na ako. Kung ngayon paminta ako para matilok ng mga at makatilok ako ng maimbang. Ngayong naktapos na si inay, akat niyang isinora ang ilaw para makatilok. Timahimik ang kanayang pamamahay dahil sa pahilig na lang pero walang pamilya si inay na mayaman kaya naman lohang nasasayaan sa araw-araw na kasama niya. Ngayon mainit-init ang sikat ng araw na nakniningning at pinipito ang kimot ng manipis na bentana. Tinatangkol ang amoy na ng akit. Imakahit sinang na natilok ng maimbang. Pagkatapos makatapos sa kanilang napili nakrisik din siya. Sinarado at natilok nakatilok ng malalim. Napinong katahimikan ang lugar niya kung ngayon hindi alam na ang anak ay tahimik. Isara sinansam ka nakniningning na araw. Sa lahat masaya ang bihay ko sa piling ninayo. Hindi nahanap ang katotohanan sa kanila na hinat alam nilang makakasama. Nang mamatay siya sa isang trabaho nang maktayo at hindi makalala ang kanayang pakikali ay bimaksak. Para sa ilang tao naktatrabaho mabilis nilang sinaksihan ang mga aksidente. Ang ilang trabahador ay naktatrabaho at wala ng oras. Mga trabahador hindi ko alam kung ano ang nangyayari. Napakaraming tao doon ay hindi nakihintay doon ipang makapagsalita. Sa trabahador na kasalukuyang naktatrabaho ang aksidente ay nangyayari. Iniharap ang aksidente na nakatayo sa kanila ipang mangkailangan ng tulong. Ang aksidente ay nangyari. Nang tumatakbong mabilis ang ambulansya para maktolang ayatment, may nakilong imasa sa kanila para makaligtas. Hindi ko pa natitikman ito. Para sa bawat nangkailangan nakasala, ang sakina na ito ay nakatatakot sa iba na nakakarap natin at nakahanap ng mahandang tulong para matilinghan ang mga taong kailangan ang tulong. Kayan pa man nakakamali man kami makakaroon kaming mahandang hangharan. Para sa bawat trabahador, ang kanaktidida ay nakpapatibay sa mga ito, inalis ang tulong at kinakawa ang lahat para matilinghan ang mga kalaban sa pamamagitan pahanap ng tulong. Ang kanakligtas sa amin bihay ay hindi morang matakpian ang mga sani. Malapit na ring magtrabaho sina inay sa lugar. Marami ring nawala sa kanila nakpapasalamat ang mga tao nakaoral at nagsisikap. Kung hindi ito makpabaho, hindi malalaman mga mamamayan kung ano ang nakdadala sa kanila. Magpasalamat tayo para sa mahandang oportunidad. Binuksan mga doktor ang pinto habang nagsasalita. Sinaktan sila sa langit. Wala pang matatakpian sa tatay. Maring nakikipagtilinghan siya kay inay, hindi ako maktatrabaho sa kanila. Magpasalamat. Ang biglang kamatayan ay mahirap tanggapin. Nakwawakas na ba siyang naktatrabaho sa ilalim at natatakot? Ang sakit ay nasasanay na nakpipimaklas.
hindi na makikita ang anak niya, ang bawat biyahe na nabago niya. Ang sinasabi, ang aksidente ay nangyari ngayon. Ang pagsisisi ay hindi nasabi. Ang sakit na ito ay imabot ng madaling tanggapin ang isang bahay. Ang doktor ng emergency medical technician ay nakakasala kapag tinatawag mo siya para sa anumang aksidente at matutulungan ko sa iyong gawa. Himinga ng maayos, magsalita kang kailangan, magtalang anumang katibayan sa malapit at ibibigay ko ang mga pasyente sa iyong pamilya na nagkaroon ng pinsala sa bahay. Ang kalangkitan ay lumabas sa lahat ng lugar. Para sa aming pamilya, ang kanilang anak ay isang panghangailangan lang. Sa paralan, makipag-isap sa kanayang mahalang ipang sabihin sa kanayang hirukang anong pakiramdam niya kapag nakasakit siya at may karapatan ka na sabihin ito kapag kailangan mo. Mayroon kang karapatan na magkaroon ng pakialam, ang karapatang manatili kapag ang aming mga aksidente ay dinala ng magkasama. Ang mahalang ay nagpapasalamat sa kanilang kapwa at sumasailalim din sa isang pagsubok. Si tatay ay kumahawang desisyon pero may partidida na maring ang totoo ay kabaligtaran po. Ang iyong kaway ay limalakat at narito. Sa madaling salita, ang kaparisahan ay hindi maring entusya at ang kanayang karanasan ay maring nakakakita kay Ruben na ang kanayang takapagtakiyot. Hindi siya maring making isang halimbawa sa aming anak na minahal. Hindi niya ito dapat magkaroon at walang lugar kang son limapit. Alam natin ang problema nito. Nakakalangkot talaga bakit nakakatawa kapag binibigsan natin sila. Napakaraming nawala, ngunit ang aming katotohanan ay hindi nakakatiwa at sinasabi sa akin na mayroon po tayong kasalanan. Sa kasamaang palat, nakamali tayo, ngunit nakakasawa na rin at narito lang ako. Sa nakaraan, walang ibang nangyari sa iba dahil mayroon tayong ibang pakikitungo dito. Hindi talaga. Ayoko nang mahantay. Ang takapagpantay ay tumatawag sa pangalan niya at nakakamoy. Sa lahat na lang ay nasabi. Niya kay tatay na tutubo ang nangyayari. Anong hanakawan natin? Maring gusto na niya akong lumabas para makapagsalita. Ayaw na niyang hindi magsalita sa amin tungkol dito. Kapag nahanap yan, magiging maayos na ang aking haliha ay may kaugnayan sa kanila, ito na sigiruin. Sa sandaling yun, ako ay hindi masaya dahil sa kasalakihan, ako ay libos na kimikilos. Ako ang may kasalanan, ngunit hindi ko ito ginawa. Ang totoo ba yan? Para sa lahat, malungkot din talaga. Maaari tayong magtalanghan kung naktatrabaho tayo o naktatawanan. Sa pamamagitan ng pagtulong sa kanila, hindi niya tayo pinaktatawanan. Sa ilalim ng presang publiko, inakong kontraktor ang responsibilidad at mabilis na ipinalibing ang mga gawa. Sa libing, nakiyak si Andres na gustong makita ang kanayang ina at ama. Narinig ang haralhal na buses ni Andres, nanay. Tatay. Ang sakaw na iyon ay nakpayak sa lahat ng nakasaksi. Talakang kawa-awa para sa kawawang bota, hindi po handang limaki, ang kamahalang ay limisan na makpakailanman. Saan kaya mapipenta ang kapalaran ni Andres? Sino man, maawa sa isang ilila, tulad ng lenta sa tibag, alam kung saan mapapatpat. Ilila na si Andres sa parong ama at ina, at wala ring hakamag-anak, nakisa siya sa malawak na daluing bihay, hindi alam kung kanino sa sandal. Naabot ng isang sentrong panghangalakan bota ang malungkot na kapalaran ni Andres. Tinala si Andres sa sentrong panghangalakan ilila at nagsimilang isang bahong bihay. Bago pimasok sa sentro palakang dala ni Andres ang larian na biniling kanayang ina, ito lang ang ikhnayan niya sa kanayang kamahalang. Sa paktangan dito, naalala ni Andres ang kamasayang alalan kanilang tatlo at lihim na imiyak. Para sa isang bota, ang kapahirap na kanayang pinaktadanan ay ang peklat na hindi kailaman kakalang, magtatakal ito at susundan siya sa buong bihay niya. Sa luwabang ampinan, nagsimilang masanay si Benyo sa kanayang kakaibang bihay kasama ang baho niyang kakaibahan na may parong kapalaran. Sa isa't isa sumandal ang hatong nawawala. Mahaba po ang harapin sa kinabikasan. Lalaki si Benyo at magiging matatak, imasa lang na titingnan siya ang kanayang kamahalang mila sa langit at susuportahan ang kanayang anak. Ang pakiwalay sa kamatayan ay hindi maiwasan, sa bihay sa labas, dapat po ring ipagpatuloy ang mahabahay-bahay pagkatapos ng krisis. Kailangan niyang inti-inting tanggapin ang mapait na nakaraan at dalhin ang pag-asa sa hinarap. Sa paglipasang panahon, naging isang makinua at gwapong binata si Benyo na minamaong maraming tao sa sentro. Hanap na siyang pamilya sa bihay dito.
Bekot sa pachoral, tutuling kanya ang lahat sa pachowa, pachtatanim mkakalay at pachalaga som nakababatan anak. Tiloy ang bihay, inti niyang nadama ang kakalakan sa bihay. Hiling niyang limaki ng mabilis ipang mas marami po siyang makawang kapaki-pakinabang. Tanton, dadalin siya ang kanayang foster motor sa sentro ipang bisitahin at sendihan insenso ang makapentot ng kanayang makahalang. Tinitingnan niya ang makaretratong kanayang makahalang, ipinangako ni Benyo sa kanayang sarili no mamihay ng masaya at hindi bibighain ang kanayang makahalang. Matapos ang kanayang ika-18 karawan at sapat no ang kanayang kakayang makpasaya sa kanayang bihay, pinangharap ni Benyo no pumunta sa Maynila ipang mahanap ng trabaho at maniran. Gusto niyang limabas at madama ang mendupati na rin mamihay ng lebos. Inikayat siyang direktor ng sentro at sinabihan, malaki ka na at mayroon kang karapatang makpasaya para sa iyong hinarap. Nais kong lahang masaya ko at pumunta kang sonman, alalahanan ang iyong pinakmilan, alalahanan ang nakpapakain sa yayo at tumulong sa yayo. Malikot ka namang tinatanghap na bimalik. Kung mayroon kang kapahirap sa labas, bimalik dito ipang maklangkot at alahan ang makabata kasama ko. Upo. Laki kong maalala ang malaking kabitihan lahat ito. Tiyak na sisibikan ko ang aking makakaya, magtatahampay ako at babalik ako ipang tilanghan ang mas maraming naktirisa. Laki kong maalala ang lugar na ito ang nagbigay sa akin motibasyon para magsumikap. Mahisay. Mabihay ka ng makabilihan at hanap Benyo. Hindi napigilan ni Benyo ang kaniyang emosyon at bimiwas ang liha. Bago bimalik siya sa 5 bahay na tinitiran niya ipang tingnan at linisan itong bago imalis sa Maynila. Habang nililinis ni Benyo ang bahay, natiklasan niya ang isang napakalaking sikreto sa ilalim ng aparador ng kaniyang pamilya. Mayroong isang kakaibang binuksan ito ni Benyo nang may pakisisa at nakakita ang 5 makadamit ng makabata at isang mabilisang liham. Talangan ko na makaroon maraming swerte at kaligayahan ang sinimang makampon sa batang ito. Dahil sa maraming hindi maiwasang dahilan, hindi ko kayang alahan ang batang ito. Sana ay mayroong may mabiting piso talat na beda na kumipkop talinghan ang aking anak. Kakakilin ko ang aking biyong. Bihay sa pachtarasal para sa taong nakalaha sa aking anak. Ano kaya ito? Hindi ba siya anak ng kanayang makahalang? Bimaksak siya sa lipa at imiyak ng tahimik. Nakitang kapitbahay na dimadon sa Benyo sa kanitong estado at dali-daling limapit. Benyo, ano ang nangyayari sa yayo? Lola. Ako hindi ba ako tinay na anak ng makahalang ko? Ito nakadalawang isip ang kapitbahay. Lola, pakinggan ko. Malaki na ako para malaman ang lahat. Sa totoo lang, nakita kang iyong ina sa halit ng kalsada noong tong yaon. Dahil mahal ka at gustong makanak, pinipuan kang makasawa. Diyos ko. Kung wala ang liham na ito, sa hiro ay hindi ko malalaman ang katotohanan na ito. Anong liham? Itinatago pa rin nila ang kabahay nila sa araw na yaon. Nakaon, habang nililinis ko ang bahay, aksidente kong natiklasan. Hindi ko sakat akalain na makakanghan ito ang lahat. Benyo, mas mahalaga ang limaki at mukhang makalang sa makalang kaysa sa pakakang anak sa deho. Mahal ka at inalahan ka ni mang karling tulat ng kanilang sariling anak. Mga orang alahan ang kapentot at sendihan insenso ang dalawang makasawa. Tiyak na kakawin ko ito. Baka man hindi ako ang kanilang tinay na anak, palakang mahal ako ang makamahalang ko at binibigay sa akin ang pinakamahanda. Hanawan nitong mahalan ko sila at mas malala sila. Benyo, gusto mo bang hanapin ang iyong tinay na mahalang? Benyo nakatibili ng matahal nang hindi naksasalita. Limipas na ang 18 taon nila nang siya ay iwan. Nang iwanan nila siya, tiyak na wala na silang pakialam. Para saan po ang pahanap niya? Isipin na lang na hindi ito nangyari at samangkaling at aling ruwan na lang ang mahalang niya. Alam na itong kapitbahay kaya't hindi na siya naktanong. Pakawang-kawang na naklakat si Benyo papunta sa pintot ng kanayang makahalang, nagsending insenso at imiyak. Hiling niya na makita niya ang kanayang makahalang ng isang beses ipang ipahayag ang kanayang pahalang at pasasalamat. Kung hindi dahil sa kanayang makahalang, hindi sana nabibiyay si Benyo ngayon, ang kanayang bihay ay pakmamay-aring kanayang makahalang. Naktakal siya duwan hanghang habi at imalis sa kanayang piso sinabi niya na tiyak na babalik siya para bisitahin ang kanayang makahalang kahit isang beses sa isang taon.
Di mating na ang oras ng pahalis sumakay sa Benyo sa bus papantang Maynila. Bimalik ang kaalala sa kanyang isipan. Pakiramdam niya ay napakaswerte at napakasaya niya. Nang isilang siya, mayroon siyang kamahalang na nakmamahal at kimapkop sa kanya, nang wala na ang kanyang kamahalang, natanghap pa rin ni Benyo ang mapakmahal na akap ng mga estrangero na may mabibitang peso. Ang bahay sa Welfare Center ang kanyang panghalawang tahanan, kung saan babalik siya kapag siya ay walang kasahirian. Limipas ang mapait na nakaroon at nakbigay doon sa isang mas mahandang kinabikasan, taklay ni Benyo ang matinding paniniwala sa mga bahay na malapit ng mangyari. Sa inang pagkakataon na tumintong siya sa Maynila, libos na nakilat si Benyo sa kasaklan at kasikipan dito. Sa mga taon niya sa kanyang bayan, hindi pa siya nakakitang maraming matataas na kasali at kotse. Sa pagtentong sa Bakong Lipinan, natutihan niya kung gaano kalawak ang biyahe na ito. Sa ilalim ng pino, nalangap na Benyo ang amuing kamaya, ang katangkiyang amuing Maynila. Determinado siyang mamihay at maktahampay dito. Kasama si Nestor, ang kaibigan na pamilya siya, nak-apply si Benyo para maktrabaho bilang waiter sa isang restaurant malapit sa Burnham Park. Tinitingnan niya ang restaurant na maraming pumapasok at lumalabas na tao, hindi niya napigilang magsalita. Diyos ko, sobrang daming customer sa restaurant na ito. Ililipat ka namin kanong kanti at tutulungan na limapit doon at mag-apply. Sa lang at maktiwala at sakitin ang lahat ng tanong at kung nahanap kang mahandang impresyon, tatanggapin ko. Talaga kakawin ko ang lahat para maktrabaho doon ng maayos. Limabas ang manager at naktanong kay Benyo ang makakatananghang kailangan para makapahiring mga tao. Sa katotohanan, ang pagiging waiter ay hindi nang kailangan maraming karanasan, ngunit kinakailangan na makti sa mahirap na gawain at iwag mag-atibiling gawin ang kahit ano. Tiwala sa Benyo na kakawin niya ng maayos kaya mabilis siyang tinanghap. Sa kanyang inang arap sa pagtatrabaho, binahan siya ang iniporma at tiniruan siya ang manager sa mga gawain. Nakatun sa Benyo sa pakikinig, sinisibikang alalahanin ang sinabing manager. Para sa mga taong naktatrabaho sa lungsod mula sa probinsya, ang tono at paraan pagsasalita ang pinakamalakang bagay na dapat tandaan. Sinibikan ni Benyo na iwag sabihin ang mga lokal na salita, magsalita ng mas mabahal, nang walang makapagkakamali, inti-inting ginagawa ang kanyang sarili sa isang madaling pakinggan, karaniwang paraan pagsasalita ipang makipag-isap. Sa pagtatrabaho dito, nakakiya si Benyo ang libreng pagkain, inimin at tirahan, masaya siya at tahimik na. Nakpapasalamat sa kanyang kaibigan dahil sa kanya, nakaroon siya ang pagkakataong makapagtrabaho sa isang matatak at biyong-biyo. Ang restaurant na pinagtatrabahan ni Benyo ay mayroong mahigit 10 manggagawa mula sa iba't ibang lugar na nakarating dito. Tratihan lahat ang isa't isa bilang pamilya, palaging tumutulong at nagmamahal sa isa't isa. Bahihan sa Benyo kaya nakatanggap siyang atenson mula sa lahat, kapag may nakasalubong siyang kapahirap, may tutulong sa kanya at ituturo ang paraan para makawa ito. Kaya nasanay si Benyo sa gawain pati na rin sa pagiging mas malapit sa lahat. Isang araw habang naktatrabaho siya, hinila siya ni Nestor sa likod ng bahay para makipag-isap, Benyo. Ano po ang nangyayari, Mang Nestor? Siguro alis na ako dito at mahanap ng trabaho sa ibang lugar. Bakit po? Maayos naman ang trabaho at mahanda ang pakikitungang lahat sa isa't isa. Mahigit 4 na taon na akong naktatrabaho dito pero waiter pa rin ako, walang kinabikasan sa trabaho. Gusto kong imalis para mahanap ng ibang trabaho para mapanlat ko ang sarili ko. Sigurado ka po ba, Mang Nestor? Hindi po ba sigurado na kapag imalis ka rito ay makakahanap kang mas magandang trabaho? Bakit hindi mo subikang magsimikap dito para sa iba pang taon, tapos imalis kapag mayroon ka ng kapital at gusto mong magnegosyo o gawin ang kahit anong gusto mo mas madali? Mahigit 4 na taon na ang dami para sa akin, hindi ko na kaya pang maktis, Benyo. Sikapan mong magtrabaho ng maayos kapag may oras makikita pa rin tayong magkaibigan. Babalik ka pa po ba sa Maynila, Mang Nestor? O naman kapag naging matatak na ako, tatawagan kita. Sige po. Kung determinado na kayo, siguradong mayroon na kayong sariling plano, hinahangad ko na sana ay magkaroon kayong mas magandang hinarap na wala ng pagkalito. Salamat sa iyo. Ngayon din ang hiling hobby ko sa pagtatrabaho dito, mamaya ay lalabas tayong dalawa. Yawn. Pero tapos ang trabaho kong 10 oras baka hindi ako makapenta. Napakasipag mo.
Himinge kan lang isang araf na liafe para makapag palam sa akin. Sobrang beglaan, hindi ako pwedeng himinging liafe, baka makita na lang po tayong makaibigan sa susunod. Okay lang. Sa pachtangan kay Nestor na imale sa restaurant, naramdaman ni Benyo ang kanting kalangkitan at pagkabigo. Ibig sabihin wala na siyang kakilala sa Maynila. At sa pakikinig sa alalahanan ni Nestor, pinag-isipan ni Benyo ang kanayang kinabikasan. Nakatakda na ba siyang manatili sa trabahong ito habang biyahe, o hanap pa siyang bahong direksyon? Ang kawalan ng kapanatakan at pagkalito ay nakpasokit sa kanayang ilo at nakbigayang kanting alinlangan. Imasa siya na may darating at tutilinghan siyang makala sa pagkalitong ito. Ang gawain pagiging weiter ay palit-ilit pa rin mula sa araw-araw, mula 8:00 imaga hanggang 10:00 gabi, hindi tumitigil sa pagtatrabaho. Sinibikan niya ang lampasan ang lahat ng pagod at paghirap at nanatili dito ng mahigit isang taon. Habang tumatagal siya sa pagtatrabaho, lalong napagtanto ni Benyo na hindi siya pwedeng manatili dito habang biyahe. Kung magtutun lang siya sa pagawang pera sa ganitong paraan, ilang taon milan ngayon pareho-pareho siya at walang magbabago. Ang pangharap niya noon ay magtagumpay, tilinghan ang katong mahirap sa biyahe at mamiyay ng makabilihan, hindi ba? Kung gagagilin niya ang kaniyang oras para sa trabaho ng pagiging weiter, son siya makakagyan pagkakatong imanlat at imasenso. Hiniling sa Benyong isang araw na liafe naktasasang imikot sa Maynila para tingnan at isipin ang susunod na direksyon na kanayang tatakin. Sa pagkakataong ito, natanggap niya ang tawag mula sa direktor ng sentro na rinig ang haralhal na buses, Benyo. Po, nandito po ako. Okay ka lang ba dito? Inalala kang lahat ito. Okay lang po ako sadang mas mahilo ang biyahe dito. May mga pagkakataon na nakakaramdam akong pagod at kawalan pag-asa. Hiling ko na sana bumalik ako sa pagkabata, hindi masyadong nak-alala tungkol sa pagkain at pera. Magsikap ka. Kapag masyado kang pagod, bumalik dito at bisitahin ang lahat. Sige po. Kung titisin, naalala mo pa ba ang anibersarayong pagkamatayang iyong kamahalang? Malapit na makakiwi ka ba? Naalala ko pa po sadang abala lang po sa trabaho, natatakot akong hindi makiwi. Hanan ba? Kung abala ka, okay lang kung hindi ka makakiwi. Kapag libre ka, ayusin mo na makiwi para makita ang mga bata, palagi kanilang binabanggit, Benyo. Opo, makakiwi ako ng mga. Kapag nakiwi ako, siguradong may makakahalo ako para sa lahat. Napatay ang telepono, naramdaman na Benyo ang pananabik sa sentro kung saan limaki siya. Milan bimiw sa kanaya ang pananabik na magtagumpay ay maman, gusto niyang bahian ang sarili, bahian ang kanayang biyahe ipang makambak at itayo ang sentro sa isang mas malawak na lugar pati na rin alakan ang mas maraming naktirisa. Noong habang iyon, nakpasaya siyang makrisig bilang weiter doen. At mahanap ng bahong propesyon para matutinan. Pimasok sa kanayang isipan ang iba't ibang pagpipilian, paglilito, pagkikampini, pagnanahusay hindi siya masyadong interesado sa makakawang iyon. Sa hili, naktasasang sa Benyo na matitong makmaniw at mokhang isang driver. Ang trabahong pagmamaniw ay naklalakbay ng madalas at hindi nakakabahot, tiyak na angkop kay Benyo kung mayroon siyang karanasan. Tiyak na makakaroon siyang makakandang pagkakataon sa trabaho at makakakilalang makatong matagumpay ipang matitumila sa kanilang karanasan. Nang magsalita na siya, imakait si Benyo sa susunod na imaha at nakpolam. Nakilat ang manager dahil sa lahat ng oras, masipag na naktatrabaho si Benyo at hindi nakrereklamo. Napakasayang manager sa gawain ni Benyo, palakpan kaniya itong tosang sahod. Benyo, maayos naman ang trabaho, bakit mo gustong magresig? Gusto mo bang mahanap ng trabaho mas angkop sa iyo? Dito, kahit na maayos ang lahat, sa tingin ko ay hindi ako nababakay sa abalang trabahong ito. Ang paghanap ay makatong walang edukasyon at walang karanasan ay kailangang mohang hanuan. Sigurado ka bang kapag imalis ko ay makakahanap kang mas magandang trabaho kayang narito? Hiwag ka nang mangharap po, tanggapin mo na lang ang iyong kapalaran at kimitang pera dito. Kapag nakresahan ka na, wala nang pagkakatong bumalik. Naisip ko na ito, bata po ako, gusto ko pang subukan ang aking sarili. Kung naisip mo na ito, kahit na may sabihin po ako, hindi mo na ako papakinggan. Kung ngayon kakawin ko na ang iyong payout. Sige po, salamat. Pagkatapos magbawas ang lahat ng gastos, natanggap ni Benyo ang kanting sahod.
Hende ganong Masaya se benyo nang tumak pusia para makipag isap sa manager. Ano ba ang ibinayat ninang sahot? Bakit kanan ka baba? Ipinakita ng manager ang kanang tinay na kalay, hindi na siya marang nakikipag isap kay benyo. Maari kang tumanghap o hindi wala ka nang halaga sa restaurant na ito. Gusto mo pa ang mas malaking sahot. Pero sa ilalim batas babayaran ng biyo ang sahot ng empleyado kapag nakresahan. Bakit ko ito ipinipito? Batas ang batas, nahinit may sariling tintinan ang restaurant na ito, mga ari samha alas ang katilat mo. Ang pagkaking weiter at nahanap po ang karapatan. Narinig ko na gusto mong bahiyan ang iyong bihay panlaran ang iyong kinabikasan kung ngayon imalis ka rito. Sigurado akong sasampalin ko ang Filipinan at saka ka magsisisi at babalik dito para makmakawang makabalik sa trabaho. Kaya nuwang naktatrabaho ako, masaya kayo pero nuwang wala na akong halaga, pininan ninayo ang inang empleyado. Timawan lang ang manager at tumalikot. Sa inang pagkakataon na naramdaman ni Benyo ang kalipitan ng bihay at ang iba't ibang maka sa lipinan na ito. Hawak niya ang maleta sa kanang kamay, imalis siya sa restaurant. Tinawagan niya si Nestor at naktanong kung mori siyang tumira kasama niya. Masayang binahan siya ni Nestor ang adres, sumakay sa Benyo sa bus at hinanap ang kanayang tinitiran. Suminod siya sa kanaya sa isang abang silid na may mababang kisama. Nang makita niya si Nestor na naniniran sa isang madilim na lugar, sinabi ni Benyo, dito ka nakatira. Makang hindi ito maayos. Kapag nakatakdang itiloy ang isang pangharap, kailangan mo minang mahtisan maraming Benyo. Sa Maynila, masiverte ka na kung mayroon kang tiran at nakpasaya ka rin na imalis doon. Opo, gusto kong imalis para makaroon propesyon. Ngayon ko naintindihan ang mga sinabi mo, ayaw ko nang malinot ang aking kabataan doon. Okay lang, makpahinga ka rito at tutulungan ka namin. Mang Nestor, sobrang daya ng manager doon, nuwang kakawin na niya ang payot ko, naklakaslop siyang bawasan ang pera ko, napikon ako at hindi ko na naibalik pa. Kapag naktatrabaho ka roon, mahirap talakang mahangi ang karapatan, isipin mo na lang na isa itong araw para makang matalino. Sige po. Pero kamusta na po kaya ang trabaho ninyo? Mahirap pa rin, hinit naniniwala pa rin ako sa aking kinabikasan. Magsikap ka. Ikaw rin. Nakisap ang dalawa sandali, sobrang pahot na rin sa Benyo kaya nakatilok siya. Ginamit ni Benyo ang pera na inipon niya para mag-enroll para matitong magmaneho. Noong ina, kinakabahan siya, nahinit nang masanay na siya, mabilis niyang nalala ang operasyon, nakontrol ang bilis, at nahang mas mahaling pa sa pagmamaneho. Sa araw ng pagyang lisensya, mataas ang nakyang score ni Benyo at nabahan siya ang lisensya, nagsimilang bumikas ang mga oportunidad sa trabaho. Nag-enroll si Benyo sa isang kampanayang taxi para magtrabaho, dito, pareho silang may kontratang malinaw na nakasot, masayang pimirma si Benyo at tinanghap ang kanayang kotse. Sa kanayang inang araw sa pagmamaneho, sinakay ni Benyo ang isang maliit na pamilya para maglibot. Mainhat siyang bimati, ngumiti ng masaya, mahanda ang paglalakbay. Hawak niya ang kanayang inang sahot, nakaramdam siyang labis na kaligayahan, ang trabahong ito ay parang malaya at maayos ang sahot. Pinaniwala niya na mabilis siyang makakaroon kapital at mabilis na lalako. Pagkatapos ang kanayang inang paglalakbay, ikalawang paglalakbay, at pangatlong paglalakbay, maayos ang lahat, komportable si Benyo. Noong natanghap niya ang kanayang inang biwanang sahot, naktasasang si Benyo na ipadala ang pera sa sentro para makabiling mga candy at biskwit para sa mga bata, kahit na hindi masyadong malaga ang regalo na yaon dahil dito. Nagkaroon si Benyo mas maraming lakas para magsikap. Ngayon dati mag-almusal si Benyo at sasakay sa kanayang kotse para mahantayang mga customer. Ngunit sa araw na ito, nakaramdam si Benyong kakaiba, hindi niya maintindihan kung bakit nakaramdam siyang hindi mapakali. Ang inang customer na sinakay ni Benyo ay isang lasing, sa pagsakay sa kotse, hindi na siya timahal sa pagmimira. Nakaramdam si Benyong hindi komportable ngunit sa prinsipayong pakalang sa mga customer, sinibikan pa rin ni Benyo na makipag-isap ng mahinaon, saan po kayo pipinta? San geen van Street. Sige po. Tap 200. Sa pagkarinig niya sa halagang babayaran niya, parang nabalif siya, humawa siyang khalo at walang tigil sa pagmimira, bakit sobrang mahal. Gusto mo bang manlukong mga to? Sobrang layo mila rito kaya makatwiran ang presang ito. Sobrang mahal. Hindi maayos ang pakawan ito.
Sinibikane benyo na minon at ipaliwanag sa kanaya nang detalyado nginit hindi niya ito pinakangan. Simagaf siya, ano ba ang gusto mo ngayon? Sasakay ko ba o hindi? Mayroon lang akong pap 50. Hindi pwede sa presang yan, hindi po ito sasapat para sa gasolina. Nakbilong-bilong siya sandali at natilok na lang. Walang nakawa sa benyo kundi imiling at nakreklamo sa imahang yawn, hindi siya masiwerte nang makatakbo siya ang isang customer na katilat nito. Nahal nakatilok na ang customer, wala siyang ibang makawa kundi dalan siya sa kanayang patutunhian, maral ay may solusyon sa pakbabayad doon. Habang nakmamaniw siya, bigla siyang sumika sa buong kotse na naktilot matapang na amuing alak sa buong kotse, nakakinot na lang no sa benyo sa kawalan pag-asa sa nangyayari. Habang nakahanap siya ng lugar para maglinis ang kotse, may biglang nawalan ng kontrol sa isang container truck at bimangha sa kotse ni Benyo. Sa pagkasandak ni Benyo, pinakawalan niya ang manibela at bimangha sa makakwardrail sa gilid di maloy ang deho sa ilo ni Benyo at nawalan siya ang malay. Narinig niya ang malakas na tinok ng ambulansa, dinala si Benyo sa ospital sa malabang estado, ang kanayang hapo ay napitong makabibok. Sa kanayang pagkakahilo, nakita niya ang kanayang ina at ama pareho silang kimakaway sa kanaya. Mabilis siyang tumakbo ngunit walang kahit sino doon. Narinig niya ang buses ng kanayang ina na pinong pakdaramdam, subukang mabihay, anak, susuportahan ka namin. Nagsakawang resuscitation at operasyon kahat, akala ang lahat na hindi na makakabawi sa Benyo ngunit limabas na lang ang isang himala, masiwerte na nakaligtas sa Benyo. Nang makising si Benyo, naramdaman niyang masakit ang kanayang katawan, sa pagtingin niya sa kanayang hapo, hanap siyang nakilat, kalahating isa niyang po ay napito. Sa panlilimo, imiyak si Benyo at simahaf, Diyos ko, ano ang nangyari? Ang sakhaw ni Benyo ay naktilot ng kakalihan sa buong silid ng ospital, mabilis na tumakbo ang hanas at doktor para pakalmahin siya at ipaliwanag ang sitwasyon. Namimila ang mata ni Benyo na tumitingin sa doktor, Doktor, bakit nakakanayan ang aking po? Ikinalilangkot namang sabihin ito sa ayo, sa aksidente, labang nasira ang iyong kaliwang po, kinailangan itong patilan. Walang may gusto nito pero kung hindi namin ito papatilan, sigiradong mapektihan ang iyong kalisahan. Hindi. Hindi ako naniniwala. Ay nakap ni Benyo ang kanayang ilo at imiyak, masyadong mabilis ang nangyari para tanggapin niya. Mila sa isang malisok na tao, sa isang saklit na lang ay nakang baldado na siya. Sa mga minut na araw, hindi na kimain si Benyo, walang nakawa ang doktor kundi ipahayag ang pakikiramay. Para sa isang batang lalaki na may kabataan at mahandang kinabikasan sa inan, kakunti ang makakaya sa nangyari. 5 na po ang kalakayan ni Benyo, wala siyang kamag-anak na nakalaha at imalip sa kanaya. Sa gitnang kahit na sitwasyon, isang psychologist ang ipinadala para payahan at tilinghan ang pasyente na makalis sa pagiging negatibo. Ang bihayang tao ay sobrang importante na hindi na pwedeng makatibila po. Mabilis na limabas ang psychologist, ang inang impresyon na nakitang lahat ay isang baba na nasa 40 na may mahandang maka at malimanay. Tiningnan ni Benyo ang doktor sa kanayang harapan, hindi nagsalitang kahit ano. Timahimik siya habang binabasa ang kanayang malilingkot na makalihan na nababasa ang kanayang damit. Marahang limapit ang psychologist at pinat ang kanayang likod at malimanay na sinabi, Binata, alam kong nakilat ko at nasasaktan sa nangyayari, ngunit ang bihay ay sadyang hindi sigurado kailangan. Nating matitong tanggapin at mukhang malakas ipang mapagtagumpayan ito. Baka man wala na tayong malisok ng hapo, mayroon tayong kaluban, tiyak na bibigas ang hinarap. Pinakanghan Benyo ang kasinabing iyon psychologist. Naintindihan din niya. Ngunit sa totoo lang, hindi pa rin niya matanggap ang nangyaring ito sa kanaya. Timinghan siya sa doktor na may namimilang mata, pinong kalangkitan. Sa pagkakitang kalangkitan sa mata ni Benyo, hinawakan doktor ang kamay ni Benyo nang hilit ang liya. Ang pag-inawa sa isa't isa ang pinakamalakang hamot sa prosesong pag-inawa at paghamot sa isang pasyente. Nakilat si Benyo sa kanawang doktor, gusto niyang bawian ang kanayang kamay. Ngunit sa pagtingin niya sa mahalihang natitira pa sa pisnging doktor, nakpakalma si Benyo at nakinak na lang sa sinabing doktor. Biglang bumaba ang buses ng doktor, mahisay ka. Ngayon, ikatwento ko sa iyo ang isang kiwento. Imasa ako na pagkatapos mong marinig ang kiwentong ito, makakang mas maayos ka at makakaroon positibong pananaw sa bihay.
Ang kiventong itu ay tengkol sa aking pamilya at isa rin itong sakit na laki kong dinadala. Ngayon nakita-kita, bigla ko ilit gustong ikwento. Tahimik na nakinig sa benyo, walang sinabi, nakatingin sa kawalan. Inti-inting hinawayan Dr. ang kivento, ang kanayang malambing na buses ay may halong kalangkitan, ikaf sa benyo, mayroon kang tinay na katawan na katilat ng aking anak. Sa pagtingin ko sa yayo, naalala ko siya. Ang anak ko ay mayroon ding maganda at masayang bihay. Nakapasa siya sa isang kilalang universidad, isa siyang mabiting anak sa kanayang makakiro, dapat sana ay makakaroon siya ng maganda at maliwalating bihay. Ngunit habang pauwi ang aking anak, sinadaya siyang banghain. Naparalisa ang dalawa niyang po, hindi na niya may halaf ang kanayang katawan, malala rin ang pinsala sa kanayang itak. Sinibikang aking anak na makpakamot, ngunit limala po ang kanayang kalakayan. Sa huli, hindi na niya ito kayang labanan at iniwan ang mundong ito. Bago siya imalis, sinabi niya sa akin, Inay, kung mayroon mang susunod na bihay, mamimihay akong mas makabilihan, kahit na anong mangyari sa akin, hindi ko sisikwan ang bihay. Ang kasinabing aking anak, ito ang nakbigay sa akin motibasyon para lampasan ang sakit at pagkawalang aking mahal na anak. Alam mo ba, kahit na ang hatang mayroon na lang isang araw para mabihay, gusto nilang mabihay ng lubos at makabilihan, bakit mo pinababayan ang iyong sarili? Mahaba po ang iyong bihay, naniniwala ako na makakaroon kang magandang kinabukasan. Iuhihu. Nakadalawang isip ang doktor nang binuksan niya ang kanayang bibig para sabihin ang kiventong ito, imasa lang na maintindihan niyang ang bihay na ito ay napakalaki. Sa labas, mayroong maraming taong hindi kasing swerteng kanayang lakay para makakaroon pagkakataong mabihay. Ang kapagkakilang ay kayang ayusin, ipagpalakay na mayroon kang prostitikong po, magiging normal ka ilit. Mamimihay kang bihay na gusto mo, hiwag mong hayang makapekto ang kapagkakilang na yun sa iyong bihay, okay? Pero ang pangharing ito ay isang napakalaking halat sa akin, gusto ko na lang mamatay. Diyos ko, napakalaking ating bihay. Isipin mo, sinibikan iyong ina na makbentes at mahirap sa loob ng 9 at 10 araw tapos ginigol ng iyong kamahalang ang maraming oras at pagsisikap na alahan ko hanggang sa araw na ito. Kung mamatay ka, magdadala kang napakalaking karma, kisa mong itatapon ang iyong karapatang mabihay. Isipin mo, noong naparalisa ang dalawang po ang aking anak, gusto pa rin niyang mabihay, bakit ko hanan kaina at sumiku ko akat? Matagal na nanahimik sa binyo. Ang kivento tungkol sa anak ng psychologist, kay Dr. Elena, ay ikinalito at nakpaisip kay Benyog marami. Ang kiventong yun ay isang pang-olive pati na rin isang napakalalim na pangikayat para sa kanaya. Akala niya na siya ang pinakamasakit at pinakamahirap, ngunit sa pagtingin niya ng mas malapitan, natiklasan niya na mas marami pang tao ang naktirisa at mas malungkot kaysa sa kanaya. Maraming taong gustong mabihay ngunit walang pagkakataong gawin ito, ngunit siya, malisok pa rin siya, nakaligtas ng may himala pagkatapos ng isang aksidente, dapat niyang palahaan ang kanayang bihay. Natapos ang inang sisang pahamot. Nagsimilang iminom hamot sa benyo. Isang pasimila na mukhang nakakang mas maayos. Sa ngayon tivang may oras pipinta si Dr. Elena para makipag-isap sa kanaya at bahan siya ang motibasyon para imasenso. Noong ina, nakbahal siya at nakalanghan, ngunit kalanan ay binuksan na benyo ang kanayang peso, nakang mas malapit siya. Dimating ang isang himala, itinirang ni benyo si Dr. Elena bilang kanayang kamag-anak, ang kanayang hero, at sinabi ang lahat ng pagtitimpi at kalangkitan na kanayang pinagdanan. Inti-inting nakbikas si benyo at ikinibento kay Dr. Elena ang tungkol sa kanayang bihay, mula sa krisis na nawala ang kanayang kamahalang. Hanggang sa makapahirap sa trabaho at pagkatapos ang pag-alanghan sa pagitan ng isang malungkot na bihay. Sa pagkasabi niyang lahat, mas haman ang pakiramdam ni Benyo. Inti-inting nakakasundo ang dalawang magkaibang kaliliwa, ang pagbabahi at pagmamahalan ay palahing nasa lahat ng dako. Sana ay magkaroon siya ng isang kaibigan, isang taong mananatili sa kanaya magpakailanman. Sa pakikinig sa kiventong bihay ni Benyo, isang binata na may magandang kabataan hinit naktisan maraming kapaitan, nantig at tahimik na imiyak si Dr. Elena. Inawakan ng maihbit ni Dr. Elena ang kamay ni Benyo at sinabing, ibig sabihin ngayon wala ka ng tatay at nanay. Palagi mo pa rin inasam na magkaroon pamilyang masisuhan ka. Opo, iyon ang aking halihim na pananabik. Kung mayroon akong pamilyang mamahalan, sa tingin ko ay mas madaling malalampasan ko ang lahat.
Diosku tinain gang isang kawa awang bota. Naisip mo na ba na magkaroon ibang tatay at nanay para sa yayo? Isang tatay, isang nanay na walang animang dugo sa yayon ginit mamahalin ka nang walang pasibole. Ako nagkaroon na akong ginit na wala na. Siguro pinanghanak akong makisa. Iwag ka nang makisip ng negatibo karapat dapat ka parang magkaroon kaligayahan. Pero kung mayroon po akong ibang mahalang paano ko sila mahanap? At ngayon hindi ko na inisip yun. Isa lang akong hindi masiverte at may kapansanan po sino kaya ang gustong magkaroon anak na tulad ko. Benyo. Sa totoo lang, ang mag-asawa ay palaging nakadalamati sa pagkamatayang aming anak. Gusto ko parang humawang isang bahay para mapahan ko ang makakalangkitan na yaon. Ngayon nakilala kita, binibigyan mo akong pamilyar na pakiramdam, katilat mo ang aking anak mula sa iyong anayo hanggang sa iyong mata. Maaari mo bang tulungan ang aking asawa at ako na magtayong isang pamilya? Magiging anak ka namin magbabahi kaming pagmamahalan at tutulungan ang isa't isa na pagalingan ang sakit na dalang nakaroon. Ipinapangako ko kung bibigyan kitang isang makinawang bihay pampamilya kayang gusto mo. Libos na nakilat si Benyo sa alok na yaon parang panahinap lang ang lahat. Sa tingin ko ay kailangan kong oras para pakisipan ang lahat. Sigurado akong gusto kitang samahan at bigyan isang tahanan, hindi ba? Sobrang hirap gawin. O naman gusto ko, Benyo. Pakiramdam ko ay napakaswerte ko na nagkaroon akong pagkakataong makilala ka kung magiging anak kita, sobrang sasaya at magiging maganda ang pakiramdam ko. Itinayo ang pamilya sa tiwala at pagmamahalan kung ikaw at ako ay talagang totoo sa isa't isa, kung ngayon tiyak na magiging isa itong totoong pamilya. Magtiwala ka, babawin ko ang lahat ng kapananakit na iyong kinarap, ngayon ikaw ay narito sa akin bilang isang anak. Pero sino kaya ang kakiyang anak na may kapansanan? Benyo, hiwag kang mawalan pananampalataya sa iyong sarili, ang lahat ng kabatang isinisilang ay karapat-dapat na mahalin at protektahan. Anak, kahit na ilang taong halang ka na o mayroon kang kapansanan, karapat-dapat ka poreng mamihay ng maligaya. May nangyarang isang hindi mahandang pangyayari, nawalan ka lang isang po, ngayon makakatilong ang modernong kamitan, malapit na makakaroon kang sarili mong prostetikong po, makakalakat ka at makakaroon ng normal na operasyon. Dapat kang makakaroon pananalig sa hinaharap na yaon. Nahinete. Kimain ka, makpahinga ka para limakas ka, kapag may oras, isipin mo ang alok ko. Sa tingin ko ay makakaroon kang sakot kapag makita tayong mili, tama ba? Nakadalawang isip si Benyo medayo na antag pagkatapos makita si Doktora Elena na imalas. Natapos ang appointment. Palaging nag-alala si Benyo tungkol sa alok na yaon. Kung totoo ito, makakaroon ba siyang karaktahang tatay, isang karaktahang ina? Ibig sabihin hindi na siya magiging isa sa mundong ito. Samha sa minut na araw palaging imasa si Benyo sa pagdating ni Doktora Elena. Sana makita silang dalawa ng moha at magkusap. Ngayon, pagkatapos iminom gamot, tulalang tumingin si Benyo sa labas ng bintana, tinitingnan ang mahandang kalangitan, berdeng hapeno, naramdaman niyang mapayapa ang kanayang peso, hindi na katilat ng dati. Sa pagtingin niya sa kanayang napitol ng hapo, marami niya itong hinaplos. Inti-inting tinanghap ni Benyo ang kanayang hindi perpektong sarili. Bimikas ang pintong silid, lumabas si Doktora Elena kasama ang isang lalaki na nasa gitnang edad, na may katangyan isang matagumpay na tao, ang makang lalaki ay may konting istrikto at suplado. Hindi masyadong nakisip si Benyo at ahat ng humiti kay Doktora Elena. Nauna siyang magsalita, dumating na po kayo. Palagi ko po kayong inabanghan. Talaga, sobrang saya ko nang marinig ko yan, Benyo. Ito ang aking asawa, si Mang Armando, makamustahan kayo. Sa kapwa. Timinghan sa Benyo kay Mang Armando makalang na bimati sa kanaya at nahimiti. Ang makana sa plado kanina ay pinalitan mas makanawa at palakaibigan. Timinghan sa Doktora Elena kay Benyo na pinuing pagmamaw ang kanayang mata. Dinala ko siyan ngayon dito para makilala ko, hindi ko alam kung ang alok na sinabi ko sa iyo ay pinag-isipan mo na. Humihol akong oras sa pag-isip ng marami, tutuwing nakpapasalamat ako sa inayo, dahil sa inayo nagkaroon akong pananalig sa aking sarili, maaari ko ba kayong tawaging ina? O naman. Imiyak si Doktora Elena at marahang limapit para hawakan ang kamay ni Benyo, limapit din si Mang Armando para tapikin sa balikat ang kanayang asawa para alivin. Naantak si Benyo at nagsalita, inay, tatay.
Narinig ang sagradong palayaf imiyak ang tatlong tao. Mahigpit na niyakap ni Benyo ang kanayang kabahong makilang, nararamdaman ang pagmamahong pamilaya. Inaplos ni Doktora Elena ang bihok ni Benyo nang hinhinak na nagsalita, anak, mahal na mahal ka ni inay. Nakanlabas na mainit ang kapaligiran. Ngayon sa sandaling ito parang kaligayahan na lang ang natira sa bihay, hanap na naklaw ang makapahirap. Ang kapalaran ay palahing may waha at kahanga-hanga. Nawalan sa Benyong kanayang kamakilang, nginit ibinakaing langit sa kanaya ang isa pang pamilaya, tutulunghan siya ang bahong pamilayang ito para buksan ang bahong kabanatang kanayang bihay. Samha sa minut na araw palahing inolakan at pinapansin ni Nanay Elena sa Benyo, ang mainit na makalikaf, ang masasarap na pahkan ay nilito mismo ni Nanay para masaya sa Benyo na kainan ang lahat, hindi niya iniwan ang kahit ano. Sobrang sarap, Nanay. Sa ganitong paraan, hindi magtatakal at tatawa ako. Mas masaya kapag malisok at mahanda ang iyong itsira, kimain ka lang hanggang sa mabisok ka, kapag nakitom ka, maglilito ilit ako. Sige po, maraming salamat, Nanay. Hindi mo kailangang magpasalamat, ang importante ay mabilis kang humaling. Nanay, maaari mo ba akong ikiwento ang karagdagang tungkol sa pamilya natin? Hindi ko pa rin libos na alam ang lahat. Ay naki, nakalimitan ko na. Sobrang saya ko na nakalimitan kong sabihin sa iyo, sa totoo lang, nakpunta si Nanay at si Tatay dito sa lungsod ng Quezon para magtatakang bahong bihay, sa kasalikian ay mayroon na tayong bahay at kotse dito. Kung ngayon ang inay, Tatay at ikaw ay parehong pinakmilan, tinayin kang makasabay na nangyari ang lahat, kaya nang marinig ko ang kiwento mo, labas akong nantig at nakilat, yun din ang dahilan kaya gusto kitang ampinin. Sobrang dami nating pagkakatilat. Opo, pakiramdam ko ay napakaswerte kung nakilala ko kayo ni Tatay. Okay lang na masaya ka, walang ibang gusto ang Nanay at Tatay. Tungkol sa pagkikita na ito, dapat kong isiping maswerte ako, at liyas nakabawi ako sa mahabagay na inalala ko. Anong ibig sabihin sinabi mo? Hindi kaya noong dati ay mayroon kang sobrang pagsisisi. Ito kapag tapos ka ng kimain, magpahinga ka para humaling ka, lalabas mina ako saglit. Sige po. Isinara ang pintong silit, nakalalang naupo si Aling Elena sa pasilayo. Limapit sa Mang Armando sa likod, Elena, sigurado ka bang gusto mong ampinan ang batang ito? Opo. Gusto kong pinan ang ligaw sa aking piso noong nabibiyahe po ang ating anak, palagi lang akong abala sa paghawang pero, hindi ko malakan ang aking anak, palagi kaming nakaway na makina, hindi kami masaya. Hanggang ngayon ay nagsisisi pa rin ako. Mila nang makilala ko si Benyo, inaisip ko na nakikita ko ang anak ko, kailangan ko siyang pakitinhian ng maayos ipang hindi na ako makalala po. Pero kanan lang din ang kakawin mo kay Benyo dahil kapalit lang siya. Hindi mo ba inisip na makasarili ka? Inaisip mo lang po ang nararamdaman mo. Hindi mo ba nakikita, labas na masaya ang batang ito? Kahit nakapalit lang siya, nakikiapa rin niya ang karanghan at kayamanan, minamahal ko pa rin siya. Elena, hindi mo pa rin libos na nainawan ang pagiging isang ina, baka matahal pa bago mo malaman kung paano mahalin ang iyong anak. Napabentong hininga si Mang Armando na tumingin sa kanayang asawa. Hanap siyang sumang-ayon kay Aling Elena na ampinan si Benyo, ngunit kung alam batang iyon na isa lang siyang kapalit, magiging masaya pa kaya siya. Inaisip ng Mang Armando. Dahil sa pagsisikap sa pagkain at pagpapakamot, mabilis na humaling si Benyo at nakalabas na siya sa ospital. Noong ina, nang wala pa siyang prostitikong po, sinibikan ni Benyo na maglakad gamit ang saklay, kapag masayado na siyang pahot, sasakay siya sa wheelchair. Dahil sa kapansanan na yaon, nagkaroon siya ang kanting inferioritay komplet, hindi nang haas na limabas, ngunit dahil sa pangikayat ng kanayang kamakilang, nabawi ni Benyo ang kanayang pananalig. Iniwi sa Benyo ni Mang Armando at Aling Elena sa kanilang tanan. Ang bahay na nasa kanayang harapan ay maliw at maliwang. Malayang nakapili sa Benyo ang silitilihan at pinaintilitang palamitihan ito ayon sa gusto niya. Hindi pa kailanman naramdaman ni Benyo na napakasaya siya katilat niya. Isang magandang bahay na may mapagmahal na kamakilang. Napakaganda na. Pimasok siya sa isang nakasaradong silid sa dilong pasilayo. Sa pagtingin sa silid na ito, sigurado itong silid itong nawala nilang anak. Sa pagtingin sa ayos dito, sigurado siyang ang lalaki ay mahilig maglaro at maayos.
Sa diluang kama ay may nakabaliktad na litrato sa pakisisa, ibinangon niya ito sa larawan ay mayroong isang masayang lalaki na nakangiti ng matamis. Sa paktangan sa malapitan, sumang-ayon na mayroong isang pakakawak sa pakitan ni Benyo at ntong na sa larawan, hindi nakapaktataka na Kristus siya ang ina na mohang anak nito. Sa kanayang pananabik sa panunuit, narinig na lang niya ang buses ng kanayang ina na imalang hav mila sa labas, hiwak kang pimasok sa silid na yaon. Ipinakpabawal ang pakpasok sa silid na yaon. Ito ang inang pakkakaton na nakita ni Benyo na parang nakalit at hindi komportable ang kanayang ina. Natakot si Benyo at kahat na limabas. Pagkalabas ng silid, nakita ni Benyo sa kanayang harapan ang maraming makahandang damit, nahinat ang mga damit na ito ay sobrang iba sa kanayang estilo. Benyo, isut mo itong mga damit sa hiradong makakang gwapo ka. Sobrang saya ko po dal binalan ninayo ako ang mga damit, pero nanay, mila noon ay nakasanayan ko na po na maksud ng pantalong tela at shirt, hindi po ako sanay na maksud ng polo at pantalon. Kailangan mo ring masanay, isuot mo at ipakita sa akin. Sa pangihimok ng kanayang ina, napilitan si Benyo na kimihang isa at pimasok sa silid ipang mahpalit. Pagkatapos ng ilang sandali, limabas si Benyo nakakaramdam panhanghati at hindi komportable. Nakimiti ng masaya si Nanay Elena at si Mahav, mahanda sobrang handa. Katilat, sobrang katilat. Tutuang hindi ako nakamaling tong tiningnan. Gustong pimasok ni Benyo ipang mahpalit ng ibang mas komportableng damit na hinat hindi pimayak ang kanayang ina, pinilit siyang isuot yaon. Nang oras ng pananghalian, nakita ni Benyo na piro manok ang pahkain sa mesa, tumingin siya at nakaramdam pahkasawa. Dahil hindi naman talaga siya mahilig kimain manok mila noon, hindi niya malinok ang pahkang nasa kanayang harapan. Benyo, kimain ka ng marami. Gustong mo ang manok, hindi ba, anak? Hindi ko gusto, nanay, gusto ko po ang karne. Sa hiro na lola ko na naman ang hilig ng iba. Nakakilihang sinibikan kanayang ina na bahian ang paksa, nakalimitan ko, makilito akong ibang pahkain mamayang hobby. Sige po. Pero Benyo, kapag nakang malisok ka, babalik tayo sa iyong bayan, gusto kong maktilos ang kandila para sa iyong makalang pati na rin himinging paintilot sa harap ng kanilang pintot na ampinan ko. Sige po. Sobrang gusto ko na rin makiwi. Ang bihay ni Benyo sa bakong tahanan ay nakpatiluin ng hanito, masaya at nakangiti si Benyo noong ina, nahinat habang tumatahal, napaktanto niya na parang isa lang siyang kapalit sa bahay na ito. Kung ngayon kailangan niyang sendan ang lahat ng isinayos ng kanayang ina, hindi pwedeng sumibay. Sa hiro ay sinisibikan kanayang ina na 5 panghalawang basyaw kanayang ay mong anak. Pinatak ni Benyo ang kanayang sarili, hindi ka pwedeng makisip ng kanayang, ang makapasok ka dito ay isang pribilehiyo na hindi ka dapat makisip ng sobra. Ipang mabilis na makasalamya si Benyo, hindi timahal si Nanay Elena sa pahanap ng hakilalang humahawang prostitikong pa ipang humawang pa para kay Benyo. Pagkatapos ng ilang biwan pahintay, nakawa nang tumayo ni Benyo sa dalawang po. Bimihos ang liha sa kaniyang pisngi, labas na nantak si Benyo. Inti-inti siyang limapit sa kaniyang hamahalang mahigpit silang niyakap. Kung hindi niya nakilala ang kaniyang hakasalikiyang mahalang, sa hiradong napakawa niya, makakang palaboy siya sa lansanghan o makisip ng sobra at makapapakamatay. Ang pakdating kaniyang ama at ina ay nakpabaho sa buong biyaheng isang tao. Kahit na paminsan-minsan ay pipilitin siya ang kanayang ina na gawin ang ganito at ganuan, hindi masyadong makisip si Benyo tungkol doon, susubukan niyang bagang kasiyahan ang kanayang ina, kung masaya ang kanayang ina, makakang masaya rin siya. Pagkatapos niyang makawang maklakat katilat ng isang normal na tao, tinala ni Benyo ang kanayang hamahalang ipang bisitahin ang kanayang bayan. Sa paktentong pa lang sa lengsot ng litina naantak ang lahat. Halos ilang taon na hindi nakakaiwi si Benyo sa kanayang bayan, ang mag-asawang Aling Elena ay halos ilang dekada na hindi nakabalik sa kanilang bayan. Bumalik si Benyo sa kanayang bayan tulad ng isang ista na nakahanap ng tibak, masaya nang hindi tumitahal. Nakita ito ang kanayang hamahalang at nakimiti ng masaya, ang masayang nakiting kanilang anak ay isang bahay na gustong lahat ng hamahalang na makita. Ang inang bahay na hinawa noong bimabas siya sa kotse ay limabas si Benyo papunta sa libingan ni Aling Rowena at mangkardeng para maktilos ang kandila ipang ipakita ang pahalang at pahalala. Ang dalawang libingan ngayon ay nababalitan ng damo, maingat na nilinis ni Benyo at Beninot ang damo, isa-isang imokat ang isok.
Timayo si Nanay Elena sa harap ng libinghan nang halit ang Lia, ngayong araw na ito bimisita ako sa halibinghan ninayo na may pakalang at awa. Sa pakarinig sa kiwento ni Benyo, nakaramdam akong pakikiramay at awa. Sa katilat natin mahalang, gistong laat na iminlat ang kanilang anak, at gisturing makita na limaki ang kanilang anak, magpakasal at magkaroon matatak na bihay, nginit sa dang hindi pantay ang bihay. Imalis kayo noong sobrang bata po kayo. Ngayon, dahil limaki na si Benyo, gistong ang pinansiyang mag-asawa at alahan siya. Kung may kapangyarihan kayo sa langit, pakpalain ninayo si Benyo at kaming mag-asawa. Pagkatapos magtilos ang kandila, paminta ang 3 miyembrong pamilya sa bahay kung saan dati nakatira si Benyo. Sa paktangan sa mapanglav, humihiyo sa harapan ni Nanay Elena, hindi niya mapigilang mawa. Benyo, dito ka nakatira mila pagkabata. Opo. Ito ang bahay na konektado sa mga alalang aking kabataan, siguro sinibikan talagang aking kamahalang noong panahon yun na alahan at ingatan ako, palagi akong nakakaramdam pasasalamat kay Mang Karding at Aling Rowena. Kung ngayon pagkatapos ang pagbisita na ito, hayaan mo na, dito na lang sa nanay, hindi ka na babalik dito. Dito, timataas na sobra na hindi tama sa ating pamilya. Pero gusto ko parang bumalik dito ng madalas, gusto ko pong magtilos ang kandila para sa aking aimong kamahalang ng regular. Iwak kang mag-alala, kaya akong tao para gawin ang bahay na yun para sa iyo, manatili na lang sa itaas at magpukas sa pag-aral at pag-inlat ng iyong karera, humalang ka na rin kaya dapat mong isipin ang iyong hinarap. Hindi ko alam, inay, kung paano gumawan kahit anong ginagawa ko sa araw-araw, malalaman kong gumawan ang bahay na hindi ko pa alam. Hindi ako papayag na magsalita sa kinaroroonan mo sa iyo. Pero hindi na ako di madalo sa mga aking pinag-aralan, natatakot ako na hindi na ako makakagawa. Tutulungan kita at tutiran kita, susundan mo na lang ako. Tila naging mahigpit ang kapaligiran, mabilis na himinging tulong si Mang Armando at mahinang hinila ang kamay ni Aling Elena sa kinabukasan, ipabaya mo na lang sa bata ang magdesisyon sa sarili niya, hiwag mo siyang pilitin. Natatakot siya sa iyo. Hindi manghaharian. Gusto kong ako ang magdesisyon para sa kanaya. Iwag ka nang makialam. Bumintong hininga ng malakas si Mang Armando at tumingin kay Benyo at imilang. Hindi rin nang si Benyo na magsalita po, tahimik na lang siyang nakinig. Bimikas ang pinto, sa mesa ay naroon po rin ang kakaibang bak at bigas na liham. Mabilis na nilinis ni Benyo. Noong nakarang pakalis niya sa Maynila, nakalimitan niyang itaho ang bahay na yaon. Nang makita ni Aling Elena si Benyo na mabilis na naktatahong bahay na yaon sa mesa, nahinala siya kaya tinawag niya si Benyo. Ipakita mo sa akin. May balak ka bang itaho? Sa tingin ko ay hindi mo na kailangang makita ito. May gusto ka bang itaho sa akin? Ipakita mo sa akin. Ikaw. Nang hinhinak na nakbigay si Benyo ang lahat para ipakita sa kanayang ina. Sa paghawak ni Aling Elena sa kanayang kamay ang hadamit at ang liham, bigla siyang nakilantang, nanlimo ang kanayang maka, imipo siya sa lipa, nakpantang ang kanayang halabi. Tumingin siya kay Benyo at naktanong, saan nang haling ito? Ito ay noong ipinanghanak ko at iniwan ko ang iyong tinay na ina. Sa totoo lang hindi ka tinay na anak na Mang Karding kay Aling Rowena. Diyos ko. Simakaf si Aling Elena at nawalan malay. Natakot sa Mang Armando at binihat ang kanayang asawa para ilakay sa koma, mabilis ding tumakbo si Benyo para kimihang tibak para painiman sa kanayang ina. Pagkatapos niyang bumalik sa kanayang sentido kimon, tumingin siya sa kawalan pag-asa at pagtataho, nakalalang limapit si Benyo kay Aling Elena para kamustahin siya. Nanay, ano po ang nangyayari sa inyo? Benyo, matahol mo na bang alam ang kiwentong ito, ang tungkol sa pagiging anak na inabandona, tapos inampun na. Nalaman ko ito noong pagkatapos kong mahang 18. Hindi ka nakalit sa aking hatinay na mahalang. Imahit kami lang 20 taon na ang nakalipas. Hindi naman ako masyadong nakalala. Hindi ko naman kailangan ang haning ina. Kung wala siya, magiging mayos pa rin ako. Benyo, palmanin. Pagkatapos magsalita, himahulhol si Aling Elena, hinawakan niya sa kanayang kamay ang damit. Nanay, kung may problema, sabihin mo sa akin. Iwag mo akong takitin. At bakit ka nagsusuray sa akin? Sa totoo lang, ako ang tinay mong ina, Benyo. Pagkatapos marinig ito, nahilat sa Benyo, ano ang nangyayari ito?
Ang nanay no nachbalaki sa akin ngayon ay nogang tinay kong ina. Diyos ko. Hindi ko talaga ito mapapaniwalaan. Mahigit 20 taon na ang nakalipas, hanaasa ako kaya ako nabintis. Nang isilang kita, itinapon kita sa ilalim pino sa isang sulok lansanghan. Sa panahon yun, sobrang takot at nakakalihan ako, natatakot akong lighten. Ako ang makataw at hindi ako nangkas na alakan ko, pinabayan kitang mabihay sa iyong sarili. Hindi ko sakat akalain na mangyayari ang araw na ito. Diyos ko. Sa pagkakataong ito, hindi mapigilan ni Benyo ang kanayang nararamdaman, imiyak siya ng labis. Mas mabiti po kang hindi niya nalalaman ang kiwentong ito. Kung mananatili sanang nakalibing ang lihim na ito, hindi sana siya nakakaramdam kanito. Benyo. Sa totoo lang, nuwang ina, inampun kita dahil kaawag mo sa tutu, gusto kitang gamitin bilang kapalit niya. Napakagalang kong makisip na makakagawa po akong kahit anong pagpaparandol na bos ka na. Pamanan kang nakawa kuman ang mahayaw. Ikaw anak ako. Hindi na kita kailanman mamahalin o hindi. Iwag mo akong subukang saktan. Anong pakisipan ko po ang nangyari sa akin? Kung sa bahay, nais kong pagkatapos niyong imalis milang mabalik sa akin ang nakton. Ngayong ginawa mo ako mas maraming bahay na dapat gawin. Tinahman ka niya sa giro sa isang tiyak na panahon at ipakayos ko na kayong poro, nakakawa niyo at nakinak sa kapwa. Mabilis niyang kinambensing nakita sa kanayang sarili inanay, kung anong nais ko, ay nalang po na mohang anak. Malalaman na hindi po. Nakalala ang pamilya ko, hindi ko na ipakakistihan at ipakpapatiloy na ang aking anak at anak na po ang ipakpapalit. Alam ko na nga sa kapwa. Pansamantala samhanay pang hakumuting ko sa aking ama, mahpasaya lang ako. Nasa kang may napakalahang sandaling limalabas ka na para bimabalik at sinabi mo sa kang nais mo talahang marinig ang iyong bihay ay timatos, mahlalaro, anak at mahtutiwan. Hindi makakang mabiting nakita o makang aking kasahirian. Nanay. Ako at sa kang may hindi kaya at kailang ang kapwa ay iwag mo mahtiloy at sana makakawa kong bimalik na may kasamang ikaw. Ito hindi nakpatawat kayo hindi timanghe. Ilalarawan ko ang hindi makpabalikan may mas mahandang anak. Kinalikiran ka niya. Ang timatanghang nakmanewtengong Manila. Lumilia ang nangyari sa paklalakat, sinanay ang kanyang nilalaman at natutilog. Pakdating naman pagkatapos hindi malaman kung ano na ba ito na ikinampara ang nakton kung bimabalik mahtiloy na ang nakton at nakikita sa kanayang anak o kung hindi ay sana bimalikal na walang nakatira sa kanayang kinyan. Nangyari po ay ikaw ang dapat nakahol na kasahirian na sabihin niyo ay may matang kapwa ko. May inilarawan na makakatutuhan ako. Seryosyong nakakaroon ako na tayo. So hindi inasahan para tulong na hinawa ko sa kanayang anak noong panahong hindi ang lahat ng hayari, ipatawat mo sa sarili na hiwag ako sana nakalat na nais ko at na para si nanay at nanay. Sanibikan ng hayon na natutiruan ako. Tapat na ng hayari at kinakabahan kung may sinabi sa kanaya at nakakailala. Nang bimabalik sa kanaya si ate. Wala pang humakawa sa binyo. Timanda nuang malangkot sa biyo ay may inilarawan tungkol ko at nasabi ka na kaya sa aking pisun hayon ang lahat ay hinakawa mo. Marinak ko ikaw sa amin di maramdaman non hayon po. Nahimiti sa kanila na hinakawa nilang katangkihan non hayon ay nasabi nilang lahat ng hanakton at imasa sa kang nanawan mo at kasahiraduan mo na malalampasan mo ito. Maraming sinabi ko nuan. Isinalaman kayo nakakakawan kayo na makatambalan at may hindi makakihang bimasa niya ang kahangahangang. Hanakampanan sinasalaminon ang kasinabi na inilarawan ni Benyo nuang na sinabi nilang alam. Nanhayon ba kayan makakawa kang hindi malalamang inano. At bimabalik sa habi. Nakiknay ang isang nakawa kung kailangang hindi na ako ay inasahan na malangkot ko. Dahil pinatututu hindi makatibilang di malo. Malayo na kang hindi nasasabihan ang makalala na limalayo akong isang nakakasakit na hindi tumitilo at marami. Kang nahirap paano po nais mo isilat lahat hindi timanghang bimalikat. Pakabalik ko alam na ipakakasundo kayo pakatatawanan ang karanasang bimalik ng hindi na makakaroon. Tinala ko si nanay. Nakakaroon sila nakasala. Takbo kayo. Gusto kun kayo makbolang.
Sa pamamagitan isinisulat hende tumanggi ay pagkatatawanan kingson inilarawan kayo na kayo ay isang nakakaroon pagkatito ginagawa ko ay kasagirihan sa ating kinakabalian kung ikaw ay kinakapos pagkatapos. Ang pagkakakitang nachtidilot kayan ngayon. Isinilat lahat isinisukukusana. Nachtidilot ng isang maikling sulat hende. Alua ito po ang anak mo. Kinakapos pinaintayang pagkakawalan hindi na sinasabi ang naipangako. Nang hayari tilian hindi naktadala. Kung makpabaho ang aking bihay ang isinisulat hindi na sasabihan. Ibinigay ni nanay ang pagkataon na babawi niya kung paano na sasayaw ang maktatanggi na mahang kasalo ang kinakinan sa kasakitan ay kinakapos ikaw ay kinakapisang bumasa sa kanayang kapwa. Lumalayo kanda naktitun. Hindi nang hayari sa kanaya na nakbibagsan na katatawa. Ngayon. Isang anak na tumulong sa yayo na hindi na kinakawa na mas mahanda ang kanayang na kinakapos kundi maririnig ko. Sa isip para kayong makatutulong sa aking bihay na may kinakawa. Sa isang na ang kapwa kung ikaw ay. Naktitiwala sa sarili may nakisip at na may nilainan ko na. Kinakapos at na hindi malalaman ko. Na isinisulat na timatawid ako. Naktidilot at nakbibagsan. Ideat na nakpawala sana. Matatak na kasahiradian sana. Dahil na panatili ang inilarawan nila layon makbigay sana. Pakpapatawak ko na ngayon. Bentong kinaan na kinakawa kaya hindi tumanghang dumalo kinakapisang nilalaman. Hindi nang hayari ang kinainat ng makakaroon na. Inignay na kailanman siya malangkot na kinikiyo ang nakakaroon ay kapwa. Binalak ko na ikaya ay mahang napalaya. Kinakawa ay king makakawang makpakaling na humakawa makbibanga na. Kabalaktaran na maklalayo ko na sana. Sa ang kinakawa na ikinababali ang bumibiyo. Maklalakay na sana ay timiwala sa sariling mata.